So ayan guys, thank you. Pinanood nyo at tinapos ang video na ito. At nagustuhan nyo ang video na ito, huwag nyo pong magkalimutang mag-react, comment, share at i-follow ang munting creator na ito. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang suporta at hindi pag-skip ng ads. Alright. So hanggang dito lang po. Sige, bye. Paalam. Thanks for watching.